Kamusta po kayo? Medyo toxic ang ating message. <laughs> This is uh ito po yung huling uh, mensahe ng Panginoon. Public sermon ng Panginoon bago siya ipako sa krus. Kaya kanya pong uh, i-concentrate sa tama at maling katuruan ang kanyang huling pamaang, kanyang huling mensahe, sapagkat alam niya na ang simbahan at ang, ang mga kristyano ay aatakihin ng kalaban, ng, ng uh, puwersa, ng demonyo. At ang pamamaraan, parang isang kristyano, ay uh, panghinaan o magapi, ay maraming pamamaraan, ano? yung banat sa atin ng kalaban. Kasi ang kalaban ng Diyos, kalaban din ng kanyang mga alagad. Ngunit ang pangunahing sandata ni Satanas uh, na ginagamit sa mga Kristiyano ay ang ang mali. Yan ang number one, ideologies. Kaya dito sa huling uh, pananalita ng Panginoon, huling mensahe niya, talagang binuhos niya ang puwersa ng kanyang pananalita sa mga tinatawag na tagapagturo ng mali. Kahit ngayon, sa mga panahon ngayon, ang pangunahing uh, uh, nananakit sa simbahan ay ang mga false teachers na nakadamit na parang mga tunay na pastor at tunay na mga pari at mga mensahero. Ngunit ang sinasabi naman, although ang tunog ay parang totoo, yun ang eh, parang totoo eh. no So pag pinakikinga mo, ang ganda naman ng pananalita. Maayos naman, mukhang mabait naman, maamo, pero hindi yun ang batayan. Ang batayan talaga, yung bang sinasabi niya ay katugma sa Biblia. Sabi nga, the devil will come like an angel of light para siyang anghel ng liwanag. So ang sinasabi niya, hindi mo masasabing, ma mahirap masabing mali. At yung mga nagsasabing mali, parang sinasabi, mapanghusga. Pero dito, makikita natin ang Panginoon, siya mismo, ang tumatawag sa mga tagapagturo ng mali na mga sabi niya mga ulupong. May nagtanong ano ba ang pinakamasamang kasalanan o anong pinakamasamang krimen na pwedeng gawin ng isang tao? Rape? Murder? Mass murder? Uh, panluloko sa kapwa? Lahat yan ay masama, ngunit ang pinakamasama at pinakamasakit, ang pinakadamaging na pwedeng gawin ng isang tao sa kapwa niya tao, ay ang turuan siya ng mali lalong-lalo lalo na kung ang kanyang tinuturo ay patungkol sa buhay na pang walang hanggan. Ano? Kung dito ka pinatay, dito ka lang pinatay. Walang epek yan sa kabilang buhay. Pero pag dito ka naloko, pag ang pinakinggan mo sa simbahang pinupuntahan mo ay mali, yung kaluluwa mo ang kasamang naloloko at sumasamba ka sa mali. Kaya ganun na lamang ang sita ng Panginoong Hesus sa maling mga tagapagturo. At ako'y naniniwala na itong ating pinag-aaralan ang mga uh, kaaralan na ayaw itinuturo ng diablo sa pulpito. Sapagkat ito po ay ang magbibigay ng proteksyon para sa mga nanampalataya at sa simbahan. dapat ang tinutukoy dito ay mga maling guro Nung akin po itong pinag-aaralan, siyempre, ako eh natuto rin, ako po eh pinag-ingat din para hindi ako maging maling tagapagturo. Ngunit ito po ay para sa mga kristyano rin. Kasi maling mga tagapagturo, ang kasalanan nila, hawak nila yung tama, minali nila. Ganon din ang kristyano. Naririnig ang katotohanan, ngunit dahil sa pagmamahal sa kasalanan o sa ako kadahilan, yung buhay, mali. Tama ang naririnig, mali ang pamumuhay. Meron po bang ganon? Maraming ganon. Dahil sa pagmamahal ng kasalanan, yung katotohan ng narinig ay initsap puwera sa kanilang buhay. At kung binabatikos ng Panginoon ang mga tagapagturo ng mali, palagay ko, sapol din dito at angkop din ang kanyang uh, batikos sa mga taong nakarinig ng tama at namuhay ng mali. So para sa atin pong lahat ito. So basahin po natin ang Mateo 23. 23 hanggang 26. This is the Lord's last message. And his last message is not about good feeling but about warning. Isang babala patungkol sa mga maling guro kung sino sila at anong kanilang tinuturo at patungkol din sa mga nanampalataya na nakikinig sa mga maling Kahabag-habag kayo mga takapagturo ng kautosan at mga pariseyo, mga mapagkunwari. Ibinibigay ninyo ang ikasampung bahagi ng naani ninyong yerbabuena, ruda, linga, ngunit kinakaliktaan naman ninyong isagawa ang mas mahalagang turo sa kautosan, ang katarungan, ang pagkahabag, at ang katapatan. Huwag ninyong kaliktaang gawin ang mga ito kahit na tamang gawin ninyo ang pagbibigay ng ikasampung bahagi ng ani. Mga bulag na taga-akay, sinasala ninyo ang kulisap sa inyong inumin, ngunit nilulunok naman ninyo ang kamelyo. Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautasan at mga pariseyo. Mga mga nililinis ninyo ang labas ng tasa at pinggan, ngunit ang mga iyon ay puno ng kasakiman at pagiging makasarili bulag na pariseyo. Linisin muna ang nasa loob ng tasa at magiging malinis din ang labas nito. Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautosan at mga pariseyo, mga mapagkunwari. Ang katulad ninyo ay mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit ang loob ay bulok at puno ng kalansay. Ganyang-ganyan kayo. Sa paningin ng tao ay mabubuti, ngunit ang totoo ay punong-puno kayo ng pagkukunwari at kasamaan. Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga pariseyo, mga mapagkunwari. Pinagpapatayo ninyo ng libingan ang mga propeta at pinagaganda ang puntod ng mga taong namuhay ng matuwid. Sinasabi pa ninyo kung kami sanay na buhay sa kapanahunan ng aming mga ninuno, hindi kami sasama sa pagpatay sa mga propeta. Sa sinabi ninyong iyan, inamin na ninyong kayo'y mga anak ng na mga nagpapatay sa mga propeta. Sige, tapusin ninyo ang pinasimula ng inyong mga ninuno. Mga ahas, lahin ng mga ulupong, hindi kayo makakaiwas na maparosahan sa impyerno. Kaya nga magsusugo ko sa inyo ng mga propeta, mga matatalinong tao at mga tagapagturo. Papatayin ninyo ang ilan sa kanila at ang iba'y ipapako sa krus. Ang iba'y hahagupitin nyo sa inyong mga sinagoga at uusigin sa bayan-bayan. Kaya nga, paparusahan kayo dahil sa pagkamatay ng lahat ng taong pinatay na walang sala. Magmula kay Abel hanggang kay Sakarayas na anak ni Barakayas. Pinatay ninyo si Sakarayas sa pagitan ng templo at ang ng sunugan ng mga handog. Tandaan ninyo, ang parusa sa, sa, lahat ng mga pagpatay na iyon ay mararanasan ng mga taong nabubuhay niya. Manalangin po muli tayo. Panginoon, humihingi po kami tulong upang maunawaan namin ito pong huling mensahe na pampubliko ng Panginoong Yesus. Alam po namin importante ito sa mga ninuno namin at lalong-lalo na ngayon dito sa aming pong simbahan. Buksan mo ang aming puso, protection na mo ang aming isip sa kalaban, protection na mo ang aming pamilya, at sana mamuhay po kami ng kaaya-aya sa inyong paningin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. So ang title po ng ating mensahe ay Ang Hatol sa Mga Tagapagturo ng Mali. Sabi po ni John MacArthur, The devil is much more involved in the development of deceptive, ungodly, anti-biblical ideologies. Madalas kong sabihin sa inyo na ang kalaban, ang demonyo, yung mama na ayaw kang maging makajos at matanggap mo ang kanyang biyaya at gabay, hindi sa abala ko sa sa mga bagay. Abala siyang magkasala ka pero pinakaabala siya na maturoan ka ng mali. Kaya ito, itong tinatawag na holidays, ang banal na lamesa, ito po yung target niya na ang lumabas dito mali o parang tama ngunit mali. Nahirap madetect yan eh. Kaya nga po dapat hawak lagi ang Bible. Pag nagsisermon ang pastor, dapat hawak, hawak ang Bible. Iba sinasabi ng pastor ay angkop sa Biblia. O parang Bible lang. Meron pong sermon na gano'n eh. Parang tunog Bible pero hindi talaga Bible. Wala pong kapangyarihan yun. Maaring hindi mali pero walang kapangyarihan. Kung ang gagaling sa lamesang ito ay hindi galing sa Panginoon. Diyan po dinaan ng mga pariseyo ang tinatawag na pagsira sa pananampalataya ng Israel, ang mga taong napili ng Diyos. Hawak nila ang katotohanan mula kay Moises, sa kanila ibinigay ang Ten Commandments. Anong ginawa nila? Minali-mali ang Ten Commandments. Ginawang ilan? 618 ang Ten Commandments. Kasi sa pagpapadami ng mga kautusan, na simple-simple dapat, mahalin mo ang Diyos, mahalin mo yung kapwa. Diba? Ginawa nga nalang dalawa Tatandaan yung mensahe na yun? Ginawa nilang komplikado para sila ay magkapera sa kanilang pamumuno. So mali, wrong interpretation, ang point number one natin, wrong teaching. Ang katotohanan, ang pinaka bagay sa buong mundo. Sapagat yan po ang makakapagbabago at makakasagip sa isang tao. Katotohanan na tayo makasalanan, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, at si Jesus ay namatay na kung sinong tumanggap sa kanya ay maliligtas. Kaya ang Panginoong Jesus ay sa kanyang mga huling sandali sa, sa mundong ito, parang siyang yung, ang nai-imagine ko, parang yung nanay na iiwanan ng kanyang anak na sa huling sandali niya, pino, binalag niya ng proteksyon. Yung kanyang anak, ano, uh, sinisigurado niya na walang makakasakit sa kanyang mga anak. At ito yung nakikita ko sa Panginoon sus parang binubugaw niya ang mga leon at mga lobo na alam niyang papaligid sa simbahan at sa mga tao ng simbahan. At ang mga lobo at ang mga leon at ang mga aatake sa mga uh, anak ng Diyos ay ang mga maling tagapagturo. Kaya sabi niya sa verse 23, kahabag-habag kayo mga tagapagturo. Yung kahabag-habag, para hindi maganda yung translation sa Tagalog. Sa English, wow! Para po itong uh, guttural sound, ano? para siyang isang, isang iyak. Ano? Kawawa kayo, woe. curse. Parang kinakurse niya. Ano? Uh, kawawa kayo, sabi sa English, woe to you, scribes and Pharisees, mga tagapagturo, mga mapagkunwari. Ito pong tinutukoy dito na ibinibigay yung ikasampung bahagi kasi noong unang panahon, Meron tinatawag na tight, parang tax. Ano? Kasi theocracy sila. Tayo, democracy. Sila, sila, theocracy. Ang pinuno natin, si Noy Noy, si Pinoy, uh, ang pinuno nila sa gobyerno ay isang pastor. Theocracy versus democracy. Kaya ang taxation nila, ang, ang tax po natin ngayon, mga 23%. Noon, mga 23% din. At part ng tinatawag na buwis, yung iyong kasi ano, nung, nung unang panahon, ang trabaho ng na nakararami ay nagsasaka. Kaya merong mga sinasaka sila na merong tinatawag na tax requirement o mga buwis. At yon hindi lahat ng iyong itinatanim. Yung mga maliliit, hindi. Yung mga butong pakwan siguro, yung mga, yung mga munggo, hindi. Ang sinasabog dito yung sinasaka tulad ng bigas, mais, yung mga farm crops. Ang ginawa po ng mga pari o mga namumunong ng nation, inexaggerate nila. Sabi nila, hindi lang bigas. Mga nakaani ka ng isandaang kaba ng bigas, yung ikapunon, yung sampu, ibibigay mo sa gobyerno. Dito po, sabi nila, hindi, mas banal kami dyan. Ito po yung pinalalabas nila dito sa mga talatang ito. Kahit yung kinakain kong butong pakwan, sa ako, parang inexaggerate nila. So pag kumakain sila ng butong pakwan sa sine, One for God, one for me. One for God, ganun po yung ginagawa nila. So sabi ng Panginoon, talagang kayo mapalabas. Ano? Sinasabi ng Panginoon, magbayad kayo ng buwis sa pamuno ang makajos. Ngunit, ang ginagawa nyo, ini-exaggerate nyo, unang-una, para kayo ay magmukhang mas banal. Pangalawa, para maraming, marami kayong ma-charge o ma masingil na buwis sa mga tao. Ngunit yan po ay hindi required sa Deuteronomy 14 hindi nakalista na magkaroon ng pagbubuwis dun sa tinatawag na uh, ano ba 'yung mga linga uh, 'yung yerba buena uh, yan po 'yung parang nagpapa parang ano lang siya maliit na panin na nagpapalasa 'yung ruda ito yung indel ano yung dill pickle, maliit na, na bunga yan Tsaka 'yung linga parang nagpapalasa sa mga pagkain so sinasabi nila Parang naglagay na naman kayo ng karagdagang mga batas sa pagbubuwis na hindi naman kailangan. Pero nakalimutan nyo na ipatupad yung mga mas, maim, mga mas importanteng mga batas. Kaya sanabi ng Panginoon dyan, nakakatawa. Sabi, um, Ibinibigyan ninyo is ang ikasampung bahagi ng naani ng yababuen rudalinga, mga malilit na bagay. Ngunit kinakaligtaan naman ninyo ang inyong ang mga bagay na mas importante ang katarungan, ang pagkahabag at ang katapatan. Ang dahilan po nito kasi maling interpretasyon ang binibigay nila sa mga tao ay maling interpretasyon. Hindi importante sa Panginoon na kahit bawat mga butil bibilangin mo para ibigay mo sa kanya. Hindi importante sa kanya. Ang importante sa Panginoon ay yung tinatawag na katarungan, pagkahabag at katapatan. Sabi nga niya sa Micah 6.8, yung pong sinabi na iyon ng Panginoon ay galing sa lumang tipan sa Mikas 6.8. Sabi dito, tinuturo na niya sa iyo kung ano ang mabuti. Ito ang nais ni Yahweh. Maging makatarungan ka sa lahat ng bagay, patuloy mong mahalin ang iyong kapwa at buong pagpapakumbabang sumunod ka sa iyong Diyos. Ano pong pinupunto ng Panginoong Hesus dito? Ang mali mga tapagturo inaakay sa kanyang pagsisermon sa mga maling uh, bagay ang mga nakikinig. Bibigyan ko ng example. Yung madalas kong uh, gustong uh, puntirihin, yung mga prosperity teachers. Alam yung prosperity teacher? Balik tayo mga payong! Tatanggap tayo ng biyaya kay Yowie. Amen. Praise the Lord. yun puro ganun ang sinesermon. Paano tatanggap ng... Totoo ba na nagbibigay ng biyaya sa Lord? Yes, totoo yan. Pero hindi yan ang pangunahing kagustuhan na, na hingin ng Panginoon, na hingin natin sa Panginoon. Ang gusto niya, justice, love, mercy, at obedience. Pero dahil ang punti ng false teachers, makuha ang pera ng mga nakikinig, uh, ang kanyang isinesermon ay yung mga gustong marinig na wala namang importansya, Maaari na sa Bible, pero hindi ang pangunahing importansya yung mga blessing, yung mga mahihingi sa Panginoon, hindi yung maibibigay sa Panginoon. Kaya dahil dyan, binabatikos ni Jesus ang mga uh, parisi na ang layunin sa kanilang pamumuno ay mag magkapera di ba diba, pinalis nga ni Jesus yung templo, tatandaan niyo yun? Unang pasok niya sa templo, pinalis niya kasi nagbebenta ng mga hayop na overcharging at saka money changers. At dinadaan nila ang kanilang pagkakaroon ng pera sa pamamagitan ng taxation at pagsesermon ng saliwa. Kinukuha nila sa Bible pero pag ininterpret nila, saliwa. Kaya nga po, ang kami mga pastor nyo pinipilit na i-explain sa inyo ang Bible verse by verse. Kasi pag ini-explain sa iyo verse by verse, mahihirapan na pong gawing saliwa kasi alam mo na yung konteksto eh. Kaya susundan nyo na. Kaya muli, pinapaalala ko, kung gaano kaimportante ang tamang interpretasyon ng Biblia. Kasi dyan tayo unti-unting lalansihin ng kalaban, hindi mo napapansin, nilalayo ka na pala. At yan ang nangyari sa mga uh, taga-Israel noon sa pamumuno ng mga pariseyo at mga eskriba. Maling interpretasyon, nangangahulugan ng maling katuruan. Maling katuruan, nangangahulugan ng maling kawan. Kaya marami pong kawan, ano yung kawan? Yung grupo ng mga matatawag na simbahan na pinamumunuan ng maling katuruan, maling interpretasyon. Kaya yung buong mga sumusunod doon, nabubulid sa kapahamakan. Kaya ikaw, responsibilidad mo, nasiguraduhin ang yung dinidinig ay tama. Hindi lang yung gusto mong marinig. Pag, na, pag, pag sa kayong telebisyon, lagi ko sinasabi sa inyo, talaga namang ikaw ay eh, maaakit sa sinasabi ng mga maling teacher. Kasi sinasabi, hawakan mo lang yung TV set, gagaling ka ngayon din. E eh, nalaman ko, yung palang napapanood ko, e eh, replay, one year ago pa yun. E eh, paano nangyari yun? <laughs> replay lang pala. So mali-mali mga katuruan. Tapos ang sabi pa, um, mga bulag, ano? sinasala ninyo ang kulisap sa inyong inumin, ngunit nilulunok naman ninyo ang kamelyo. Ano ibig sabihin nun? Ito po, yung kulisap is the smallest unclean animal. Yung unclean, pag uh, iyong nainom o nahawakan, magigikan ceremonially unclean. Hindi ka pwede sumamba, hindi ka pwede sumimba. So iniiwasan nila yung kumain ng unclean animal. So ang sabi niya, napaka-ipokrito nyo. Ano? Kasi iniiwasan nyo Sinasala ninyo ang kulisap kasi yung kulisap, yung kulisap sa atin malaki. Ito yung parang fruit fly. Pag napunta, the, the smallest unclean animal sa mga Israelita. Pag yan dumapo sa iniinom nila, magiging unclean sila. Kaya pag umiinom mga pariseyo ng tubig, ang ganito sila uminom. Sinasala nila, ito po yung tinutukoy ni Jesus, para hindi nila mainom yung smallest unclean animal. So sabi nila, pag uminom kayo, cute kayo. Sinasala nyo para hindi kayo madumihan ng kulisa, the smallest unclean animal. Pero sa inyong kasalanan, nilulunok nyo kamelyo. Nakita nyo yung metaphor ni Jesus? Ang ingat-ingat nyo sa inyong mga ritual, pero sa inyong buhay, kamelyo ang laki ng inyong kasalanan na nagpapaduming lalo sa inyong buhay. So ang tinutukoy po ng Panginoon dito, yung mga reliyon na nagtuturo ng ritual, na napaka daming ritual, pag nagkasala ka ng ganire, ganto ang ipanalangin mo. Laman nito, punilo nito at dalawampu nito. At lumuhod ka ng paluhod doon sa keso, sa kiapo na may bubog barbed wire at saka ng munggo. Tapos, pero ang buhay ay hindi nagbabago. Yun po ang tinutukoy ng Panginoon. Maling interpretasyon ang ipinapagawa ng mga maling guro. Kaya ang mga tao, mali ang paniniwala sa sinasabi ng kanilang guro. Ngayon, siguro po kahit ito ay tinatawag nating malalim at historically, contextually, very long time ago, sa ating mga nanggaling dun sa ating dating relihiyon. alam natin yung mga ritual, pero alam natin ang mga buhay, for example, ng mga pastor at pari doon. Ganda ng mga ritual, ganda ng mga damit. Ngunit, laganap ang balita na sila ay nagmumulestya ng mga batang lalaki, pedophile. Hindi po ba? So, yun yung sinasabi dito. Wrong teaching. Kaya ganun na lang ang tuligsa ng Panginoon sa kanila. Pangalawa, maling interpretasyon na uuwi sa maling katuroan. Pangalawa, maling katuroan, bakit sila natuturo ng mali? Dahil sa maling motibo. Verse 25, Kahabag-habag kayo, woe to you, scribes and Pharisee, mga tagapagturo ng kautosan, mga mapagkunwari, nililinis ninyo ang labas ng tasa at pinggan, ngunit ang mga iyon ay puno ng kasakiman at pagiging makasarili. Bulag na pariseyo, linisin muna ang nasa loob ng tasa at pinggan at magiging malinis din ang labas nito. Delikado po itong aking isinesermon sa inyo sapagat ito ay batikos sa mga pastor. Ngunit, mamaya makikita mo batikos din sa mga nakikinig at kayo pong mga namimili. Ngayon, dati bibira ang mga simbahan eh. Ngayon, pwede kang parang mall, marami ng simbahan, pwede ka lang mamili. No? Pag namili ka, wag lang dahil maganda ang music, wag lang dahil maganda ang kapaligiran, dahil maganda ang aircon, at artistahin ang mga pastor. Amen. Ginigising ko lang kayo. Alam ko po, po, hindi ako pogi. Alam ko yun. Ginigising ko kayo. Baka sabihin nyo, itong pastor na ito nananaginip. Kaya nga katawa-tawa. Kung nagbiro akong ganon at pogi ako, yabang yon. Pero pag nagbiro ako, nandito to, biro yon. Amen po ba? Amen. Okay. Nililiwanag ko lang. Makakala nyo, naniniwala talaga ako kamukha ako si John eh. Si John, si Jan Puruntong po ang aking. <laughs> si John Puruntong. Okay. So, um, sabi niya, ang loob nyo ay punong-puno ng kasakiman at pagkasarili. Ang sabi po nila, pag nakakita ka ng isang maling guro, kalimitan, hindi naman lagi, pero kalimitan, dalawang bagay lamang ang dahilan ng kanyang pagiging maling guro. Sex or money. Ang kanyang pagkahumaling sa pera at ang kanyang pagkahumaling sa uh, malaswang pangkatawan. Ano? You know? Yung mga pariseyo at mga eskriba na ating pinag-aralan, bakit galit na galit sa kanila si Jesus? Binigay sa kanila ang katotohanan, katotohanan, binigay sa kanila ng libre, charge nila mga tao. Ano? Pinagkakaperahan nila. So ang sabi ng Panginoon, ang labas, malinis, ang loob, madumi. Ikinumpara sa pinggan, dun sa mga kubyertos na madumi. Isang beses po, naisip ko dito, nagpunta ako sa isang napakagarang hotel. Hindi ko nasasabihin sa inyo yung hotel sa Manila. Okay. <laughs> okay. Ano? Naku po, napakaganda po. Ano? Dinala kami dun eh. Sabi ko, mahal siguro dito. Yung mga bupet, ano, mga 2,000, 2,500 yung bupet. Isang subo, 200 piso. <laughs> Lulunokin mo, huwag mo iluluwa at mahal yan. Ano? Sabi ko, salad na lang. Mahal eh. Salad. Dinigyan po akong salad. Totong istorya po to. Pagdating pulong salad, ang ganda. Ang lalagyan, ginto. Yung yung kutsara talagang pure silver. Ang oh, ganda. Pinipig. Uso ngayon pag kumakain ka maganda pi-picturean mo eh, 'di ba? Pag ko po sariwang-sariwa. Pero may gumagalaw. Doon sa loob ng bowl. Pag ko, yung dahon, yung tangkay gumagalaw. Hindi pala tangkay, uod. Sabi ko, boss, boss. Sobrang sariwa gumagalaw. Naku, sir, sir. Habi ko. Palagi ko, dalawa lang ibig sabihin nito eh. magre ako. Ano yung pangalawa? Libring bupet. Ano ba? Sabi niya, libring bupet. Kaya na libring bupet po ako. Ibig sabihin, napakaganda po nung lugar, napakaganda nung sisidlan, ang loob, madumi, may uod. Ito po sinasabi ng Panginoon. Kayo mga pastor, kayo mga pare, kayo mga pariseyo, kagaganda. Nakita ko po yung damit ng mga pariseyo noon eh. Talagang parang yung mga pope ngayon. Ano? Meron silang ganun, puti, ang daming kung ano Di ba yung pinag-aralan natin, yung, yung shin, dalit, yod, tatandaan nyo yun? Yung meron silang kung ano, salita ng Diyos. Pero ang loob niyo bulok. Ang maling reliyon po, madalas, ang daming ritual, napaka -garbon ng suot, pero ang loob, mali ang tinuturo. Yan po ang tinutukoy ng Panginoon. At totoo yan noon, at totoo yan ngayon. Tingnan niyo yung mga false teacher ngayon, mga nakaputi, kung ano suot. Pero yung totoo, simpleng simple lang sila. Nakabarong. Ay. <laughs> sorry, sorry. Kita nyo, niwala tayong krus dito. Pero pumunta kayo sa mga maling, yung pinanggalingan natin. Punta ko kung ano may, may santo, may kung ano So ang sabi ng Panginoon, hindi dapat ganun. Linisin nyo. Ang lalagyan, ang sabi niya rito ay ginto, ngunit ang loob, ang laman ay panis mga guru na ang gaganda sa labas, ang gaganda ng sinasabi, ngunit ang motibo ay mali. Pinakita ko na sa inyo ang picture ni Ted Haggard. Daang libo ang kanyang mga tagasunod. Leader siya ng mga denominasyon sa Amerika, daan-daan simbahan. Ngunit bigla may nagsuplong sa kanya na siya pala ay gumagamit ng baklang callboy. Putok puto sa Amerika two years ago. Tapos yung isa pa, pinakita ko na sa inyo. eto si Sinian, si Jim Baker. 80 biggest TV evangelist, the Praise the Lord Club, PTL, at siya ay nahuli ng Department of Justice na kumukuha ng milyones, yung kanya mga aso na ka-aircon. At yung huli, si Jimmy Swaggart, isa sa pinakamalaking, parang napaka-dignified niya, talagang pang nagsalita, ay eh, makikinig ka, ang galing niya magsalita, para talaga siyang napakagaling na dignified na tao. Ngunit pagka church service pala, sa gabi, nag-hire siya ng prostitute. Nahuli, pinatawad, pinagsermon uli. A few months later, nahuli na naman. That's Jimmy Swaggart. Napakarami po. Huwag mo na ipalabas yung isa sa kabila. Baka akala, eh, example din ako nung maling guru. Alisin mo yun! <laughs> Kasi nakalagay diyan, Paul's teacher eh. Okay. So, mali po ang motibo. Ano? So, sinasabi natin, wrong interpretation, baling interpretation, maling katuruan, maling katuruan dahil maling motibo. At pangatlo, ba, mabilis tayo ngayon na, Huwag po kayo malin lang. Hindi po tayo mabilis ngayon. <laughs> Magpo-focus kasi ako sa pinakahuli. Okay, pangatlo sa apat na punto, apat lang punto natin lang sa pangatlo na tayo. Uh, maling motibo dahil sa maduming puso. So ang sabi ng Panginoon sa verse 27, kahabag-habag kayo, woe to you scribes and Pharisees. Mga mapagkunwari, ang katulad niyo yung mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit sa loob ay bulok at puno ng kalansay. ganyan ganyan kayo. Sa paningin ng tao ay mabubuti, ngunit ang totoo ay puno kayo ng pagkukunwari at kasamaan. This is the false teacher. Kaya dapat titingnan po ang buhay ng mga teacher. Ngayon, anong tinutukoy ng Panginoon dito sa kanyang pagbatikos dito sa mga maling mga tagapagturo? Meron pong uh, tradisyon doon sa Israel sa mga panahong ito na bago magnyari yung Passover, kasi itong Passover, ano, dito ipinako ang Panginoon sa Cruz, di ba? Ito yung nagsasakripisyo once a year ng mga hayop sa templo. Ito yung simbolo ng paghingi ng tao ng mga tao kung saan nag-aalay sila ng hayop. At dito na nga po pinagkakapirahan ng mga pariseyo ang mga tao. Ngunit meron pong ritual dito na kailangan hindi ka defiled o ikaw ay clean. Ngayon, uh, matapos po ang uh, Marso o ang March, ito yung tinatawag the 15th of Adar, ang ginagawa ng mga Hudyo sa Jerusalem sa paghahanda no, sa pilgrims, ano, pumupunta sa Jerusalem para mag-alay. Ginagawa nila, pinipinturahan nila ang mga nicho doon sa sementeryo ng puti. Bakit? Sapagkat, yung mga pumupunta sa Jerusalem para mag-alay sa templo, all of Israel comes to Jerusalem once a year pilgrimage para mag-alay na kanilang handog sa templo. Hindi pag sila ay nakahawak o nang o napadikit sa katawan ng patay na tao o sa puntod ng patay na tao. syempre patay na tao, punto din. Eh, no? So, sa nicho, sila ay magiging unclean o hindi ceremonially unclean sila at hindi sila pwedeng mag-alay. They will be unclean for seven days. mo well, naglalakad ka sa nicho, eh, hindi mo napansin. Madumi eh. Para natabunan na ng damo o may putik kahit natapos lang tag-ulat. Napadikit ka sa nicho sa simenteryo. Napalakad ka. Kasi dati walking-walking lang sila Ay, napadikit ako sa nicho. Pag hindi mo nakita, you're unclean for seven days. Ibig sabihin, hindi ka na pwede mag-alay sa templo. So, na mismo na humingi ng kapatawaran for a whole year. Nakuha nyo? So, ang ginagawa nila, pinipinturahan nila yung mga puntod during the 15th of Adar, ang tawag nila whitewashed tomb, para hindi ma ang mga nag ng Passover activity. Yan po ay makikita sa Numbers 19.16. Lalagyan nila ng puti at minsan do-drawingan nila ng kalansay o yung bungo para malaman ng mga dumadaan na ito ay unclean. Hindi kayo dapat dumikit. At dito po ikinukumpara ng Panginoon ang mga pastor, ang mga guru, ang mga pare, na puting-puti ang suot. Ang gaganda, ang gagara. Meron pang pag nako yung, 'di ba? May mga suot na ganun, may cross pa dito pula. Tapos minsan nakasaya pa sila, nakaabi to. Gaganda ng damit. Sa labas kagaganda. Ano parang mga nitsong bagong pintura. Kumikinang sa araw. Pero sa loob bulok na parang may mga kalansay. Yan po ang sinasabi ng Panginoon sa mga Jimmy Swaggart. Nakita niyo si Jimmy Swaggart, talagang ganda ng itsura niya, kagalang-galang. Pero ang kanyang loob ay bulok. Bakit? Ang tinuturo, mali. Ganyan po katindi ang tingin ng Panginoon sa maling mga katuruan. Alaman mo kalansay. It's very important for God to for us to teach the right teaching. kahabag kayo, sabi niya sa verse 29. Mga pariseyo, mga mapagkunwari pinagpapatayo ninyo ng libingan ang mga propeta, pinapaganda ang mga puntod ng mga taong namumuhay ng matuwid. Ito pa, sinasamba nyo. Meron, ang Pilipinas, kadaming mga santo. Parang ating ipinagdiriwang yung mga nakaraang banal na mga tao. Ito po yung tinutukoy dito. Pinagtatayo nyo ng mga rebulto ang mga propeta. Sinasabi pa ninyo, kung kami sana'y nabuhay sa kapanahunan ng aming mga ninuno, hindi kami sasama sa pagpatay sa mga propeta. So although kanilang ipinagdiriwang at inaalala ang mga propeta, alam nila na ang kanilang mga inuno, yung mga propeta ang kanilang inaalala, pinatay ng kanilang mga ninuno. Bakit? Kasi ang mga propeta, pang nagsabi ng tama, tungkol sa kasalanan, pagsisisi, pagbabago, pinapatay. Ayaw nila ng mga ganyang mensahe. Kaya po ngayon, yung mga false teacher, eh, ang lalaki ng mga ministry. Kasi ang sinasabi nila, yung gustong marinig, ng mga tao. Ang mga tunay na propeta, ang sinasabi sa Bible, palagi pagsisisi, pagtalikod sa kasalanan, paglilinis ng loob. Ayaw marinig ng tao yan. Ganon din ang Israel. Kaya ang sinasabi dito, kung sana uh, yung mga taong mat -ma mabubuti inyong uh, inaalala at sinabi pa ninyo, mas magaling kami sa aming mga ninuno, hindi namin papatayin ang mga propeta. Pero ang sabi ng Panginoon, mali kayo. Kasi, I am the prophet of all prophets, sabi ni Jesus. At in two days, you will kill me. Ito po ang konteksto ng verses 29 to 31. Papatayin niyo ako. So, ang sabi niya sa verse 22, at ito po, dito ko gustong gugulin ang nalalabi pa namin, nating panahon. Kasi sapat na siguro sa ating mensahe sa mga panahon na talaga itong mga matatawag na siya sanang mga tagapaghawak ng salita ng Diyos ay ang mga hindi mga alagad ng Diyos, kundi mga alagad ng Diyablo. Nakakalungkot na sa loob ng simbahan mismo ng galing ang atake sa salita ng Diyos. Kaya dito po sa verse 22, napuno na ang Panginoon. At dito ko po gustong ubusin ang nalalabi pa nating oras. Sapagat dito, makikita natin na ang Diyos na ating kinikilala, na Diyos na mapagmahal, ang Diyos na mauwain, lahat yan ay totoo, ay Diyos din ng hustisya. God is a God of love? Yes. God is a God of mercy? Yes. At yan ang gusto nating maranig. God is a God of forgiveness, mapagpatawad? Yes. Totoong lahat yan. But don't forget, God is a God of justice. Siya ay ang Diyos na lubos na makapangyarihan huwag mo siyang babaliwalain. Sapagkat may hangganan ang iyong pagbabaliwala sa kanyang pagtawag sa iyong atensyon sa mali mong ginagawa. At dito natin makikita na napuno na ang Panginoon. Kaya ang sabi niya, Sige! Look at the verse. Sige! Tapusin ninyo ang pinasimulan ng inyong mga ninuno. So ang sinasabi niya, hindi lang kayo kamag-anak ng mga pumatay sa mga tamang nagtuturo, kayo ang tatapos sa pinakadulo ng kasamaan sapagkat sila pinawatay ang mga propeta, kayo papatayin niyo ang propeta ng mga propeta, walang iba kundi ako. Sapagkat ako'y ipapako ninyo sa krus. Bakit? Maling katuruan. Ang mga taong ayaw makinig sa tama, nagagalit sa nagsasabi ng tama. Bakit? Simple lang. Ibababa ako sa lupa. Itong ating mga napakatataas na theological teaching. Simple lang po. Ang pastor na nagsasabi na ika'y yayaman pag sumama ka sa aking simbahan. Ika'y pagagalingin. Totoo lahat yan. Hindi mo na kailangan magsisi. Kailangan mo lang ay sumanib sa amin. Yan po gusto marinig ng mga tao. Pero pag sinabi ng pastor, yung kasalanan mo, talikuran mo, kung hindi ikaw ay paparusahan. Diyan po nagagalit ang mga tao ngayon sa ganyang klaseng pastor. They don't want pastors to correct error. Ayaw nila ng pastor na nagsasabi ng mga katotohanan ng Panginoon sa pagtutuwid. Pag sinabing magsisi ka, ay sino, who do you think you are? Ikaw bilang Kristiyano, subukan mo sa iyong opisina na punong-puno ng korupsyon. Example, kung yun ay nangyayari. Subukan mong sabihin na hindi ka nais-nais sa Diyos ang ating ginagawa kung hindi magalit ang mga nakapaligid sa iyo. Yung mga kasama mong gumagawa na masama, pag sinabi mong Ayokong gawin yan sapagkat yan ay hindi nakalulugod sa akin Diyos kung hindi kamuhi ang kanila. Sapagkat ang matuwid at ang katotohanan ay isa pong batikos sa mga taong gumagawa ng masama. You are a spite. Your life, ang buhay mong may ilaw, pag inilagay mo sa kadiliman, yung kadiliman gusto kang patayin. Hello? Kaya sabi sa Bible, those who will live godly lives, ang isang taong mamumuhay ng matuwid, ay makakadanas ng pag-uusig. Bakit? Dahil galit ang mundo sa tuwid. Kahit hindi ka magsalita, huwag ka lang sumama, magagalit sa'yo. Dati, yung mga kainuman mo, pag hindi ka na sumama, ang sinasabi sa'yo, yabang mo naman. O kaya, pagtatawanan ka. Ako yung mga, mga kainuman ko dati, pag nakita ko, oh, ayun na si Father. Nakakatawa, no? Pero minamaka ka. They're mocking you. Kaya ang sabi ng Panginoon, kayo ay ganyan. Hayo niyo ang katotohanan at pinatay niyo ang mga naghahaw ng katotohanan. Kayo mga dapat ay tagapagdala ng katotohanan, katotohanan ay nagdadala ngayon ng mali. Ang tuwid, binaluktot niyo. At dahil diyan, kayo ang pinakamasama sa aking paningin. Sabi niya sa verse 33, Mga ahas! Wow! Sino nagsalita nun? Naniniwala ka ba na si Jesus yon? That's the Lord Jesus Christ. Mas matindi pa to kaysa dun sa pagpapalis niya sa templo eh. Nakikita mo, God is a God of love, but don't forget, pag naka ng error ang Panginoon, ibang klase. Galit siya kasi, nakakasakit. Pag meron tao na lumapit sa aking mga anak at o-opera ng drugs, o-opera ng mga nakakasakit, maniwala ka sa akin, hindi lang hagupit ang aabutin niya. Kurot. Hey. <laughs> Sorry po. Mga ahas, lahi ng mga ulupong. Pag sinabi niyang serpents, mga ahas, ang tawag diyan, office. Ano? Yan yung ahas, general word for snakes. Pero binigatan niya pa, mga ulupong. Yung mga ulupong, hindi, may mga ahas na may kamandag. Pero yung ulupong, ano, vipers, this is the most deadly poisonous snake. Maliit lang siya. Pero meron pong uh, layunin kung bakit tinawag ng Panginoon na ulupong ang mga Pharisees. Kasi ang ulupong, yung viper, doon sa panahon ng Israel, makikita mo, maiksi lang siya, pero Mapagkunwari siya kasi makikita mo para siyang tangkay ng ng ano ng puno. It looks like a branch na brown ang color. So, yung mga nangongolekta ng panggatong, pag pinikap mo, akala mo parang kahoy na panggatong. Pero pag hinawakan mo, bigla kang kakagatin. At ikaw ay mamamatay within one hour. Within one, ganyan po katindi, vipers. So, ang sabi niya, kung sinong madikit sa inyo, kung sino makinig sa inyo, mapalapit sa inyong mga simbahan, kung sino makarinig ng inyong sermon, namamatay sapagkat matindi ang inyong mga binibitawang katuroang mali. Parang tunay, ano? deceptive, parang tangkay, parang magagamit. Ngunit pagdikit, mga ngagat, parang truth ang sinasabi mo. Nagbabasa pa ng Bible ang ibang mga teachers. Pero pag narinig mo interpretasyon, mali-mali. Ang pinakamalaking simbahan sa Amerika. 50,000 per service pag dininig mo ang sermon niya. Talks about nothing but God wants to give you something. Meron pang libro siya, ang pangalan ay Your Best Life Now. Ha? Parang pinapangako ni Lord, lahat ng makukuha mo, ibibigay niya sa'yo. Alam mo ang buhay kristyano, madali ba? Marami sa atin, nung naging kristyano, mas dumami ang pag-uusig. Bakit? Sapagat nung naging kristyano ka, hindi naging komportable buhay mo, naging kagamit-gamit sa kaharian. God is using your life to honor His name. Yang taong yan, naging kristyano yan, kahit hindi nakatanggap ng biyaya, sumusunod pa rin sa akin yan. Ngunit hindi yan ang itinuturo ng mga maling guru. Nagtuturo sila ng gustong marinig ng mga tao na magpapayaman sila at makamamatay sa mga nakikinig. Hello? Kaya kayo po, kung kayo ay maalis dito sa bayan ng Alabang at napunta sa ibang probinsya, pwede ba ang unan niyong gawin bago manganap ng bahay, ng trabaho, maghanap ng tamang pastor? At paano malalaman ng tamang pastor? Kukunin mo ang Bible mo, pakinggan mo yung sinasabi niya, tama ba? What you're saying consistent with the Bible? O yung sinasabi niya, hindi mo mahanap sa Bible. Bakit? Baka baliktad yung Bible mo. <laughs> Minsan kasi wala kayong Bible eh. Kaya nagbabasa. Kaya madaling malo ako. Kahit si John the Baptist, ganyan din po sinabi sa mga maling guro. Nang makita niya, lumapit, lumalapit din sa kanya ang mga maraming pariseyo, mga sadyoseyo sa upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, lahi ng mga ulupong! Pastor EJ, bakit galit na galit ka sa Paul's Teacher mula nung makilala ka namin? Kasi ang Panginoon ko, galit na galit din sa mga Paul's Teacher. Meron po akong kaibigan, maraming na ikwento ko na sa inyo to. Yung know, tumatanda pa ulit-ulit ang kwento. Eh. Di ba, na? Yung kay best friend po ng misis ko, si Dr. Terry Leung. Ano? Nung siya po eh, nagkaroon ng kanser. Patay na po siya, matagal na. Many years ago. Pero siya po ay eh, part ng amin D-group. Dito, sa D-group namin. Mahal na mahal po namin siya. Pero nagka-leukemia siya. Nandun kami sa Asian. Sa 8th floor yata, 8th floor. Pumunta kami isang beses doon, nagbabalot. Oh, uuwi na daw siya. Ba't ka uuwi? Napuntahan ako ng taga ano alabang new life. Mag magsasalita na po ako, sorry ha. Wala naman ako ng two weeks. Sabi, anong tinuro sa'yo? I declare healing. You're healed, Ni mo na kailangan doktor. Sabi daw sa kanya, yan po tinuturo dyan eh. I declare. Pag dineclare mo, gagaling. At ang tanda na yung pananampalataya, ay eh, hindi ka na magpapatingin. Kaya nagbabalot na siya. Alam niyo, gusto ko pong puntahan yung Paul's teacher na yun eh. Daling siya sa 8th floor at ihulog siya. <laughs> hindi, hindi po ako nagbibiro. Yung protective instinct ko, dahil kaibigan namin siya eh. Gusto ko pong saktan. Siguro gano'n yung, kaya ang pananalita ng Panginoon, gano'n nalang mga ulupong kasi, mahal niya tayo eh. Kaya pinoprotection niya tayo sa mga maling tagapagturo. Sabi ng... John the Baptist, ganun din. Lahil ng mga ulupong, akala ba ninyo makakatakas kayo sa parusa ng Diyos? So sinasabi po dito, kasi yung mga tao noon na mga magsasaka, para patayin ang mga ulupong, ginagawa nila, ano? kasi sabi ni Lord, di ba? How can you escape the condemnation of hell? Sabi dun sa verse 33. Balik mo dun sa verse 33. Pa, hindi kayo makakaiwas sa kaparusa ng impyerno kasi noon, para patayin ang mga ulupong na mapanlin lang, na nangangagat ng mga tao, ang ginagawa po ng mga magsasaka, susunugin nila yung kanilang bukirin mula sa dulo, sa kabilang dulo. Susunugin. So yung mga ahas, magtatakbuhan. Pero yung apoy, mas mabilis. Kaya itong mga ulupong ay na namamatay. At dito po tinutukoy, uh, making a judgment, hindi kayo makakatakas. Katulad ng pagsunog ng mga magsasaka sa mga bukirin at namamatay ang mga ulupong, hindi kayo makakatakas sapagat ang papatay sa inyo ay apoy ng impyerno. Kaninong sermon to? This is the Lord Jesus Christ. Ang gusto ko pong makuha nyo, isa sa mga makuha nyo dito sa mensaheng ito, ang Panginoong Isus matindi patungkol sa katuluang mali at patungkol sa katuluang tama. At tuloy sa lahat, ang hatol. Ito na po yung hatol. This is the last words of the Lord Jesus Christ na napakatindi. Next week, maganda na po sabi niya, Jerusalem, Jerusalem. Gustong gusto ko sanang ikay sa gipin. Yan po yung pananalita ng Panginoon. Medyo bumuelta na siya. Mapagmahal na naman yung pananalita niya. Next week sa verse 37. Pero itong 34 at 36, the last, two, the last few verses ng ating sermon sa hapon na ito, this is the last, the proclamation of judgment. Kaya nga, ano ba yung kaya nga? Ano sa English yan? Therefore, dahil mali-mali itinuturo nyo, dahil madumi yung loob, dahil mali dahil inaakay niyo ang tao sa mali. Ano ba ina-expect mo kung ganun ang ginawa ng mga maling guro? Therefore, di ba inaasahan mo? Kaya nga, dahil ginawa niya, kayo'y aking parurusahan. Di ba inaasahan mo? Hello? Makinig kayo mabuhat. This is very theologically significant. Kaya nga, therefore, paparusahan ko kayo. Therefore, kaya nga, tapos na. Parusa na abutin niyo. Hindi po eh. Nabigla ako dun sa hatol at Uh, husga ng Panginoon. Ito ang kanyang sinabi, imbis na sabihin na wawasakin ko kayo, therefore, magsusugo ako sa inyo ng mga propeta. Aba? I will send you prophets, mga matatili ng tao. I will send you wise men. What? Yun ang parusa mo sa kanila? Papatay ninyo ang ilan sa kanila at ang iba ipapako sa krus, ang iba yahagupitin niyo. Pero magpapadala pa rin ako sa inyo ng mga tamang tagapagturo. Uusigin ninyo sila sa bayan-bayan. Kaya nga, Paparusahan kayo dahil sa pagkamatay ng lahat ng taong pinatay na walang sala. Magmula kay Abel hanggang kay Zachariah. So sabi, dahil pinatay niyo ang lahat ng mga tamang tagapagturo, mula, sino si Abel? Sino pumatay kay Abel? Yung kapatid niya si Cain. Bakit pinatay ni Cain si Abel? Kasi si, si Abel matuwid. Ang matuwid pinapatay ng baliko. So lahat ng baliko, pinatay ang matuwid. At lahat yan, pinatay niyo mula kay Abel hanggang... Si okay, Zachariah, A to Z, the last of the Old Testament martyred prophets. Lahat siyang pinatay niyo. Dahil diyan, pinatay niyo si Zachariah sa pagitan ng templo. Tandaan ninyo ang parusa ng lahat ng mga pagpatay na yon ay mararanasan ng mga taong nabubuhay ngayon. Tignan niyo po ako. Pwede po ba yung atensyon niyo ay buuin niyo muna? Huwag muna kayo matulog. Pakikurot ang katabi. Pakikurot sa biyo. Ang cute mo, gumising ka. Napaka-importante po nito. This is one teaching na medyo nabigla po ako. Therefore, dahil ginawa niya yan, magpapadala ako sa inyo na mga pastor, mga pari, na tama ituturo. Ha? Yun ang judgment mo? Bakit? Ito po yung prinsipyo. To affirm their rejection, God will send good teachers. Alam mo ang dapat mong malaman dito bilang takrapakinig? Ang Panginoon pala, pag nakakarinig ka ng tama, at ito'y hindi yung pinakikinggan. Ang gagawin niya, padadalang ka pa niya ng tama para magkaroon na ng hangganan ang iyong kasamaan. For example, sa baseball, how many strikes bago ka ma-out? Three, di ba? Strike one. Dito, sinasabi ng Panginoon, unang narinig mo, hindi mo pinakinggan. Pangalawa, napakinggan mo ang katotohanan, nagkakasala ka pa rin. Sige na, mag-strike three ka na. Padadalang pa kita ng pangatlong bola. Padadalam pa kita ng mga tamang guro para pagdating mo sa impyerno, ba't hindi ka nagsisi, hindi ko po narinig. Mali ka. Narinig mo ang lahat. Nagpadala pa ako. Ibig sabihin, parang pinabilis na lang Panginoon ang iyong pagtanggi. Kaya delikado, nakaupo ka dyan, kapatid. Pag narinig mo ang katotohanan, kung three years na tayo sa Matthew, kung ngayon, yung kasalanan mo, kinukup-kup mo pala, ito yung sinasabi, padadalam pa kita ng mga mensahe. At ang kaparusahan mo ay magaganap. At 'yan ay makikita natin dito sa balikan natin ang verse 31 at verse 32. Sinasabi sa sinasabi ninyong iyan na, hin, na hindi sila pumapatay ng propeta, inaamin na ninyo kayo mga anak ng pumapatay ng mga propeta. Sige, tapusin ninyo ang pinasimula ng inyong mga ninuno. Ibig sabihin, naabot na nila ang sukdulan. At sabi ng Lord kung hanggang dito, nakundi ka, hanggang dito, ikaw ay hahatulan na. Sa English, ang version, fill up the measure of your father's guilt. Fill up the cup. Yung pag sinasabing punuin na, ano, yan po ay uh, natural na lengguahe sa Biblia. Parang nung ang Panginoong Yesus ay papako sa krus, nagdadasal sa sa Getsemane. Eh? Ano? Pag sinabi mong fill up, punuin, yan po ay patungkol sa paghuhusga at sukdulan ng pagpaparusa. Yung kopa ng galit ng Diyos. Yan po ay common metaphor sa Bible. Parang nung Panginoong Yesus ay papako sa krus, di ba nag nagdadal siya sa Gethsemane, anong, anong kanyang panalangin? Lord, take this cup away from me. Ano? So ang sabi ng, sabi ng, ng yung cup of wrath ano? ng Panginoon ay isang uh, pananalita sa Biblia. Sabi sa Isaiah 51, gumising ka Jerusalem, ikaw ay magbangon, ikaw ay uminom sa kopa ng Diyos na napopoot inubos mo hanggang sa masaid ang laman niyon. Kaya ikaw ay susuray-suray ngayon. Naanjan din sa Jeremiah. Ito ang sinabi sa akin ni Yahweh. Kunin mo sa kamay ko ang kopa. Ito na puno ng alak ng kapuotan. At ipinom, ipainom mo sa lahat ng mansang pupuntahan ko sa iyo. Ano ibig ito? Nakikinig ka sa salita ng Diyos. Niriripyos mo. Nire mo. Pag napuno, pag napuno ang iyong pagtanggi sa katotohanan, umaapaw na, puno na, umapaw na, ikaw ay parurusahan na. Kaya ang gagawin ng Lord, tatagayan ka pa. Pero alam niya, hindi ka na magbabago. Pero gaganapin na niya, sasairin na niya, para umabot na sa sukdulan, para mapabilis na ang paghusga sa iyo. So ito yung sinasabi ng Panginoon dito. Sige, tapusin na ninyo ang pinasimula ng inyong mga ninuno. Patayin na ninyo ako kasi ang pagpuno ng sukdulan para sila mahatulan is to kill the prophet of the prophets. And by Friday, kalin na lang ang ipapako ang Panginoong Jesus. Ngayon, may tatanong ko sa inyo. Ilang beses mo nang narinig ang katotohanan? Na, na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Na hanggang ngayon, yung kasalanan mo ay ginagawa mo pa rin. Ilang sermon na narinig mo? May nagsabi sa di group ng misis ko, sa CCF Tagalog, dalawa lang ang pwedeng reaction mo sa mensahe mula sa Matthew. Magbaba, magsisi ka at magbago o umalis ka. Dahil ayaw mo yung naririnig mo ng patungkol sa pagsisisi. Dahil naandito ka pa, inaasahan ko na either nagbago ka na o malapit ka lang magbago. Sapat kung wala kang balak magbago, napupuno. Malapit ka lang mag-strike mabuti pa. Kung wala kang balak magbago, lumabas ka na muna. Pero mamaya na, pagtapos na. Huwag ka muna, la, obvious, mahalata. Sapagkat dito ko sinasabi na hindi lang patungkol ang mensaheng ito sa mga maling guru, patungkol din ito sa mga nakikinig ng tama, pero hindi nagpapatama. Dumadating ang sukdulan. Sabi po sa unang korinto, para kaming mabangong samyo ng insenso. Ang mensahe daw ng Diyos at ang mga mensaheron tama ay parang Mabangong sa ng insenso, incense na inihahandog ni Kristo sa Diyos at nalalanghap naman ng mga naliligtas. So, pag nakarinig ka ng katuroan tama, nalalanghap mo yan para maligtas ka. Ah, Jesus Christ. At ng mga napapahamak. So, the same message na naririnig ng ma na maliligtas ay the same message na naririnig ng mapapahamak. Sapagkat ang totoo, pag naniwala ka, maliligtas. Ang totoo, pag narinig mo, ikay mapapahamak. Hindi mo pwedeng sabihin kay San Pedro na hawak ang manok sa kalangitan. Ewan ko oh, kung totoo. Eh. Bakit ka papapasukin sa langit? Ay, hindi ko po naman alam na meron palang ganong mensahe. Hindi. Narinig mo ng ilang beses. So, the same message. Sa mga napapahamak, ito'y parang alingaw-ngaw na nakamamatay. So, the same smell, the same message sa mga napapahamak, ito'y amoy na nakamamatay. Ngunit sa mga naliligtas, the same message, halimuyak, na nagdudulot ng buhay. Sabi nila, yung lasong napakatapang na tinatawag na cyanide. Alam niyo yung cyanide? Pag daw ito'y nainom mo, ang lasa almond. Alam mo yung almond? Parang almond daw ang amoy niya at lasa. Sabi, hindi ko alam eh, kasi pag natikman ko yung di wala na ako dito, kayo talaga. Pero mabango, pero pag nakain mo, patay ka. Ang mensahe ng kaligtasan at pagsisisi ay mabango. Pero depende sa reaksyon mo, bangong nakamamatay o bangong nakaliligtas. Patungkol na po sa atin ang mensaheng malapit ng matapos ng mga 5.30. Biro lang. Tatapusin na po natin. So, ang layunin ng Panginoon ang parusa sa kanila, imbis na sila tigilang makarinig ng katotohanan, magpapadala pa ng mga propeta ang kanilang hindi pakikinggan. Di bali nang may mga pariseyo, magpapadala. There are always faithful preachers. There are always faithful prophets, mga matapat na mga guro. Pero laging mas kokonta, there always the remnant. At malamang hindi malalaki mga simbahan yan at hindi mayayaman yan. Ngunit sila ay naanjan. Para sa makikinig, maliligtas. Sa hindi makikinig, magiging dahilan at ito ay justification sa kanilang conviction. Sabi sa ikalawang Pedro, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya. Ano? So, ang, ang Panginoon ay mabait. Ano? Kaya nagpapadala pa siya ng pagkakataon. Hindi nagpapabaya sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon alang-alang sa inyo. Yung judgment. Binibigyan pa niya ng pagkakataon ng lahat upang makapagsisi at tumalikod sa kasalanan sapagkat hindi yan nais na may mapahamak. Sabi nung isang uh, manunulat, The sun that melts the wax, ano yun daw araw na tumutunaw doon sa wax. Ano ba sa Tagalog ng wax? Pag nagtagal, ay nagpapatigas din sa clay. So pag narinig mo mensahe, una palalambutin ang puso mo. Pero pag hindi ka nagbago, yung init na yon ang magpapatigas din sa'yo. At hindi ka na tutugon ng tama. Ang mga pariseyo, ang mga israelita, at ganoon din ang mga Kristiyano ngayon, ay nakatanggap ng napakarami ng revelasyon. So many truth that we have received. Lalo na ang simbahan ngayon, yung accumulated truth. Nasa atin ang buong luma at bagong tipan at ang mga testimony ng mga martyrs. Ito ba ay nagpapalambot sa ating puso para tayo ipagsisihin? O ito ba ay nagpapatigas? Ano, halos hikain na si Pastor EJ, si Pastor George, at si Doc Rico. Hindi pa nakikinig dahil tumigas na ang puso. Yan po ang nangyari sa mga pariseyo. Hawak nila ang katotohanan na imbis na magpalambot, nagpatigas sa kanilang puso at idinadawit pa nila ang mga nakikinig sa kanila. At ang huling verse, verse 36, ito po yung tinatawag na imminent judgment. Tandaan ninyo, ang parusa sa lahat ng mga pagpatay na iyon, yung pagpatay sa mga propeta ng katotohanan, ay mararanasan ng mga taong nabubuhay ngayon. Ang sabi niya, kayo magpapako sa akin in two days all of you will be judged. This generation. Ano mo nangyari? Less than 40 years later, matapos ipako si Jesus sa krus, yung henerasyon ng mga pariseyo at ng mga Israelita na pumatay kay Jesus, inatake ng general na si Titus Vespasian, a Roman general, at winasak ang Jerusalem. Hanggang ngayon ay hindi nakatayo ang templo. Pag pumunta ka sa, Jerusalem ngayon, okay, yung site ng temple na winasak, yung temple ni na pinuntahan ni Jesus, winasak yon less than 40 years later. hindi hindi na po naitayo yon. Inalis na sa kanila ang pulpito. Ang nakatayo doon ngayon is a Muslim mosque. The Golden Mound. Pumunta ka ngayon sa gitna ng Jerusalem, ang nakatayo is a Muslim mosque. Alam niyo ba yon? At winasak na sila at inalis na ang karapatang titulo na, ta na tagap pangasiwa ng katotohanan ng Diyos at inilipat na sa simbahan. Kaya ito pong ginagawa ko, nakakatakot. Sapagkat dahil ang mga pariseyo, sa Joseo, mga eskriba, ay naging maling tagapagturo, sabi niya, ang mga hentil na katulad ni Pastor EJ ang hahawak na ng katotohanan. So I have to be very careful. Kaya ito pong ginagawa namin mga pastor, nakakatakot. Kaya nga sabi sa Bible, let not many become teachers for theirs is the greater condemnation. Kaya ingat na ingat po tayo na pag nagpaliwanag ng Bible, pinapaliwanag. At ganun din kayo, responsible din kayo. Sapagat may natutuhan pa po ako isa eh. Lagi kong sinasabi sa nakarang taon, ang mga nakikinig sa maling pastor ay biktima. Pero may natutuhan po ako only 2-3 months ago. Ang sabi sa Bible, yung mga nakikinig, hindi laging biktima. Sapagat ang nakikinig sa mali, naghahanap ng mali. Sapagat kung totoo kang kristyano, hindi ka mananatili sa mali. Nakuha niyo po ba yun? Paglabas mo dito, minsan, grabe yung sermon ni Pastor E.J., grabe. Hindi ako, ano, hindi maganda pakiramdam ko, pero gusto ko magbago. So sabi niya dito, judgment is imminent. Judgment is imminent. Ang parusa ay mararanasan ng mga nabubuhay ngayon. Ano ba ibig sabihin ng judgment is imminent? Ibig sabihin, hindi na Maria the Verse. Dadating yung panahon na sobrang dami na nung tanggi mo sa katotohanan. Judgment is imminent. Yung word na yon, narinig ko nung ako po ay unang dumating dito sa Clark Air Base. Alam nyo naman, ako po ay sundalo no? for many years. At na-station po ako dyan sa Clark Air Base nung 1980, 1988. Nalipat po ako dyan mula sa base militar sa Japan ng US Air Force. Sabi nila sa amin, itong, itong Clark Air Base, ang pinakamalaking sandatahang militar na base ng Amerikano outside the continental United States. Kaya pag bumanat ng nuclear attack ang Russia, ang unang titirahin sa Pacific, Clark. Kaya napakabilis mangyari yan. Pag nila ng missile, lalabas sa space yung warhead, pag baksak dito niyan, hindi mo na mamamala segundo. So meron tayong mga signal. Pag yung bandera ay puti, ibig sabihin, the Russians are arming. The Russians are arming. They're fueling their missiles. Pag pula, they launch their missiles. Pag black, ano, may, may sirena pero meron ding meron silang warning sa sa flagpole. Yun yung mga warning. Pag puti, the, the Russians are arming. Pag pula, the Russians have launched. Pag black, impact is imminent. Ano ibig sabihin ng imminent? Yung warhead nasa himpapawid na. Imminent. Hindi mo na mapipigilan kahit si Superman ka. Ibig sabihin, maghukay ka na. Sapakat yung baksak ng bomba is imminent. Hindi mapipigilan. This is what God is saying here. Assuredly, tandaan ninyo, ang parusa dahil sa inyong ginawa ay mangyayari na sa henerasyong ito. That same judgment will happen to each one of us. Lahat po ng tao ay mayroong imminent judgment. Ang paghukom ay imminent. Ibig sabihin, oras na lang ang binibilang. Haharap ka. Anong ginawa mo sa narinig mo? Sa mga pastor, anong tinuro mo? Alam ko po na marami siguro lalabas ang pintong yan. Hindi sabihin, Nakakabless yung sinabi ni John. Puruntong. Marami hindi magsasabing ganun. Maaring, Maaari maaring walang sabihin. Yun po yung effect na gusto ko bilang sana matapat na pastor. Maaring umiiling. Pero sinasabi, nag-isip ako dun sa sinabi ni pastor. Hindi masyadong maganda ang kanyang paliwanag. Okay lang. Hindi masyadong ganong katatas ang pastor na iyan. Pero pinag-isip ako ng pastor na iyan na baguhin ang aking buhay sapakat kanyang iniliwanag sa aking isip na dadating ang panahon. The judgment is imminent. Some of us will die this year, maybe. That's your judgment day. At lahat ng narinig mong katotohanan ay sasagutin mo. Titibinali wala mo, hindi mo na pwedeng sisihin ang maling guro sapagkat narinig mo na ang tama. Israel, after 40 years, sucked and destroyed. At ang bayan ng Israel, kasama dyan sa, sa sumpa na yan, the nation of Israel, kahit hindi nawawasak, buo pa rin sila ngayon. The Holocaust of the Israelites is happening in every generation. Ang pagpatay sa mga Israelita, dahil naalis sa kanila yung protective blessing as God's people. Million-million ang pinapatay. Hindi lang ng World War II. You go back The Israelites always hunted because they're unprotected and yet they are kept by God. Sana hindi mangyari sa 'yan because you if, if kung ikaw ay Christian, you are God's protected one. Pero pag ikaw ay sumuway at hindi nakinig sa katotohanan o nakinig sa mali, magagaya ka sa mga Israelita. Sabi po sa Romados, 2 o baka naman gusto mo pang hamakin ang Diyos dahil siya ay napakabait. Sa dami nang narinig mo, sabi sa Roma, baka naman gusto mo pang hamakin. Siya ay mapagpigil, mapagpaumanhin. Hindi mo ba alam na napakabuti ng Diyos? Kaya binibigyan ka niya ng pagkakataong magsisi at tumaligod sa kasalanan. And this true faithful preachers. Ngunit sa katigasan ng iyong ulo at di pagsisisi, lalo mong pinabibigat ang parusang igagawad sa iyo. Do you know that the more truth you hear, pag nakakarinig ka ng katotohanan na paulit-ulit, mas maraming naririnig, mas maraming tatanggihan, mas mabigat na parusa. Did you know that there are levels of punishment in hell? Mas mabigat na parusang igagawad sa iyo sa araw na iyon kung kailan ihahayag ang puot at makatuwiran paghatol ng Diyos. Kung ikaw ay kristyano na, hindi ka na mahahatulan sa impyerno, ngunit maaari kang madisiplina. Magsisi ka na ngayon makinig ka na sa tamang itinuturo. Kung ikaw ay hindi pa kristyano, judgment is imminent. Humingi ka ng tawad sa Panginoon ngayon, aminin na kayo makasalanan. Yung pagbabago, wala kang lakas na magbago. Wala kang lakas magbago. Pastor EJ, gusto ko naman yung sinasabi mo eh. Pero hindi mo alam yung bigat at hatak ng aking kasalanan. Huwag ka magalala doon. Pag ikaw ay nangumpisal na, even the ability to change is supernatural. Alam mo ba yun? Tingin mo kaya mong baguhin yung sarili mo? Kaya nga, pag ikaw ay humingi ng kaligtasan, pati ang pagbabago, siya ay ikay tutulungan. Tayo po'y pumikit. Kung ikaw ay hindi pa nakakakilala sa Panginoon, pwede ba ngayong araw na alam mong ikaw ay may kasalanan, mga kasalanan, pwede bang aminin mo sa Kanya iyon ngayon? Nababasa niya ang iyong iniisip. Sabi mo, Lord, naamin ko pong ako'y makasalanan. Inaamin ko po ang kabayaran ng kasalanan na ikamatayan. Tinatanggap ko po ang ginawa ni Jesus sa Kalbaryo bilang kabayaran ng kasalanan ng mga magsisisi. Pumasok ka ngayon sa aking buhay. Kung ikaw naman ay kristyano, ngunit tumitigas ang ulo, pwede ba magkumpisal ka na rin upang ikaw hindi madisiplina? Lord, help us to take in these words and soften our hearts. Help us to obey you and may our lives be pleasing in your sight these things we pray in Jesus name amen palakpakan po natin ang ating panginoon